Ang natin na Yun, mga Pag nakita natin na ganun sa Welcome back mga katigas Isang magandang araw sa inyong lahat Ang pag-uusapan po natin ngayon Ay ang pagpapadami ng kuneho Ngayon po, at tatalakayin po natin, iisa-isahin po natin kung ano po yung prosesong ginagawa ko sa pagpapadami ng kuneho. Yun po, simulan na po natin. Yun mga katigas, paano ba ang tamang pagbibreed ng mga kuneho o ng rabbit? Napakasimple lang naman mga katigas ng proseso ng pagbibreed ng rabbit. Kailangan lang yung ating gagamitin na breeder ay nasa tamang age na or breeder size na ho yung rabbit. Ngayon sa small size, paano natin maalaman kung yan ay breeder size na? Kailangan at least 4 months old na po yung edad ng ating kuneho. At kung medium size naman, kailangan at least 5 to 6 months old na po yung ating rabbit. Ngayon kung mga large breed naman po na rabbit yung ating ibibid, kailangan po yan ay 8 months to 11 months na po yung edad. Ngayon ang rabbit po yan yung po uh, yung isa po sa mga hayop na hindi po sila nag -hit. Yan po ay anytime pwede na po nating i basta po na-reach po nila yung tamang edad ng rabbit. Yun po mga katigas. Ito mga katigas, pag nakita ho natin na ganito na ho yung kulay nung puwerta ng ating rabbit, ah, pinkish o reddish na ho yung kulay, ibig sabihin, ready to breed na po yung ating rabbit. Yun mga katigas, sa pagkupasam ka pa naman ng ating rabbit, yung babaeng rabbit ang ilalagay natin roon sa kulungan ng lalaking rabbit. Kasi ang mga rabbit po ay territorial. Maaaring awayin lamang noong babaeng rabbit, yung lalaking rabbit, pagkaroon sa cage natin ilalagay. Kaya ang gagawin natin, uh, yung babaeng rabbit ang ilalagay natin sa cage ng lalaki para sampahan niya kaagad itong babae. Pwede rin naman yung lalaking ilagay natin, kaso medyo matatagalan yung ating proseso kasi maghahabulan muna sila o mag-aamuyang. Kailangan muna maging territory noong lalaking rabbit yung kulungan ng babae bago niya sampahin yung babae pwede rin naman yun ngayon mga katigas kailangan laang natin ng yun mga katigas pag nakita natin na ganun bumagsak yung lalaki ibig sabihin successful uh, yung ating ginawang pagproba kailangan lang natin ng dalawa hanggang tatlong successful pull down tapos aalis na natin yung babae doon sa cage ng lalaki. Hintayin pa po, po natin na makadalawa hanggang tatlong pull down po. Bali na kaysa na po tayo mga katigas. Yun po yung pangalawa. Tingnan po natin kung success. Yun. Mga katigas, bumagsak na po yung lalaki. Ibig sabihin po, successful po uli yung ating ginawang second pagpapababa sa ating ado. Uh, isa na lamang po na successful uh, pull down at alisin na po natin yung ating babaeng rabbit. Eno, uh, medyo hintay lang natin na uh, mabilis lang naman po pagka pa ang pagbibidon ng rabbit. Ngayon, uh, kung medyo mapangit po yung press nung ating do pwede naman din po natin ayusin para mas madali hong babahan ng ating back, yung ating dough. Pwede natin tulungan. You know, uh, nakatatlong successful uh, pull down na po tayo. Aalisin na po natin yung ating dough sa cage ng lalaki. Ibabalik na po natin yung ating uh, rabbit dough sa kanyang cage. mga katigas, bali yung pagpapababa o pagpapasampa ng ating rabbit, ginagawa natin yan tuwing alas 6 hanggang alas 7 ng umaga. Habang malamig pa yung panahon. Kasi mas magandang magbid ng rabbit kung medyo malamig pa yung panahon kaysa dun sa mainit. Kasi pag mainit yung panahon, pwedeng hindi mag-success yung ating pag-breed Ngayon naman, pag napasampahan na natin yung ating rabbit dough, pwede natin siyang timbangin. Halimbawa, example natin, ang ating rabbit do ay timbang ng 2.3 kilos. Ngayon, timbangin natin siya at kung nakuha na natin yung 2.3 kilos at yung ating naman pakain is uh, may takal o maintain lang sa ganung kadami, pag after 15 days at uh, nadagdagan siya ng at least 250 grams, doon natin masasabi na successful yung ating pagbibreed ang rabbit daw ay nagbubuntis ng 30 hanggang 32 days. Pwede siyang umanak. Ngayon, uh, sa ika-26 days, maglalagay na tayo sa kanya ng nest box. Yung nest box na yun, yun yung kanyang magiging anakan. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng ating nest box at saka paano yung proseso hanggang sa mga anak hanggang sa ika-30 days o 31 o hanggang 32 days ng kanyang pagdadalang rabbit. Yun mga katiga uh, bali ito naman si Gabi pinasampahan natin noong April 9 kay Alex. Ah uh, pasensya na boss Alex Untalan kasi yung ating rabbit back ay galing kay boss Alex Untalan na uh, kaya doon natin ipinangalan sa kanya. Ngayon na uh, ito yung nest box. Naglagay tayo yung nest box dito noong ika-26 days ng kanyang pagdalang rabbit. Ngayon uh, bali April 9 natin ito pinababahan ngayon ay May 9. Bali ngayon po ay possible po siyang umanak. Ngayon pagka po tayo ay naakita ng balahibo ng rabbit dito sa loob ng nest box, yung po yung sinyalis na anytime po ay pwede na pong umanak yung ating rabbit. Ngayon po ito po yung ating pinababahan ngayon na si Bianca uh, kay Alex. Ngayon maghihintay po tayo dito ng possible po nitong umanak ay June 8 hanggang June 9. I-update ko po kayo doon sa ating ginawang breeding ngayon. Uh, kung ano po magiging resulta sa mga susunod nating na mga videos. Yun mga katigas, uh, sana po nagustuhan ninyo yung ating ginawang video sa araw na ito. Shout out po tayo, shout out kay ate Jessica Evangelista Arcelia ng Tanay Rizal at kay Tia Esther Baldo ng Italy. Uh, shout po sa mga taga Italy dyan. At kay Elbenson Rabadabia ng Alaminos Laguna at kay Boss Mark Adam Mercado ng Nagkarlan Laguna. Uh, sana po ay supportan po ninyo Ang ating channel uh, Please like, share, comment And subscribe to my channel At pakipindot na rin po yung notification bell Para update kayo Sa mga susunod kong video Yun no uh, Maraming maraming salamat po God bless